kita, ika, ako, Bicol sa Radio DZGB. Ang programang matukar kan mga isyos na nagakaafektar sa kabuhayan kan lambang Bicolano. Ini ang mataunin linaw sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagbakulog sa kapwa Bicolano dahilan tasinda, kita, ika, ako, Bicol. Lunyan, uyan sa indong magakairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda kita ika, ako Bicol. Eto na pagaloyon ta. Oro halawig ang programa ko niyan. Baka mag-extend kita. Special po ang sa tuyang presentasyon ko niyan. Nagtanom ako ni Ma-replay man sa naga. La Puerta. Kan karantahan. So semifinals baga kaya tabi digdi sa Albay. Ginibukan Sabadong hapon. Tagkod Banggi. Yan sa Ayala Malls, Legazpi City. Ko Kaya i-replay mi po ito. iwaso Baka day kaya noon, ngunyan na sa programa ngunyan. So iba, sa otro Sabado naman. Taduang kategories baga ito tabi. mamung Adult category at saka sa pwede pa kami category. niya. Adi, dangogon tabi nindo ta. Kan pag-ibig So iba, aram na gayod ko si Zesu Winner. So iba, mas maray na may suspense man giraray. Iyo po. Sige, basta nakahukap man ko yan ang OKFM Sorsogon. Mga pagkiriba dyan sa OKFM Sorsogon. Yan sa Daet. At saka Tabako. And iba pa mga radio station. So radyo natin, nakamonitor na sina Joey Sarcia. Yan sa Iriga City. Monitoring sinda. So, yun yan, tabi. num ako nin bata. Nangugunta na ang replay kan semifinals po. Digdi sa Albay kan Karantahan kan ako Bicol. Sa pagi kan mga taga Bicol siyempre. Yan dyan si Congressman Saldico, Congressman Attorney Jill Bungalon, and si Congressman Attorney Executive Director po Attorney Pido Garbin Jr. and mga staff kan ako Bicol. Nagunta po ang semifinals replay digdi sa Albay. Inihahandog ng Ako Bicol Party List ang pinaka-ingranding amateur singing contest sa Kabikulan. Urugmahan, Karantahan, Asin Tarabangan, Semi-Final Round, Season 9. Abangan ang matinding sagupaan ng mga pinakamagagaling na mga awit dito sa lalawigan ng Albay. Sino kaya ang papalaring mag-uwi ng limpak-limpak na premyo sa Pwede Pa Kami category at sa Adult category? Magkakaalaman na ngayong hapon dito lang sa Ayala Mall, Legazpi. Urugmahan, Karantahan, Asin Tarabangan, Semi-Final Round, Season 9. Ladies and gentlemen, let us all rise as we ask God's presence before us through a doxology to be performed by the Gugun Music Group with the Voice Teens semi-finalist Noel Rodriguez of Team Apple Diap. And please remain standing as we sing in unison the Philippine National Anthem to be conducted by Coach Love Jubail Rodriguez Reinancia. Lord Most High, your hidden glory in creation now revealed within you are Christ. What a beautiful name it is! What a beautiful name it is! The name of Jesus.
years to this. What a beautiful name it is, the name of Jesus. He didn't want heaven without us. So Jesus, you brought heaven down. Sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful
Party List, ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Walang lumbayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga awit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate City. Ang tatanghaling kampiyon sa urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Sino ang mag-uwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category. Urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Ako Bicol, inis ako yung tataramon, igwang tiwala sa sadiri, asin makadiyos. Magalang, madaling mamuo, maura, mabuo, may paninindugan sa gabos na bagay, dahil natatakot basta sa matanos. Kaya sa tuyang isuriyaw, dangan ikuraw sa gabos. Sinta Bicolan ka, Bicolan ika, Bicolano ako Bicol. Sinta kita ika, ako Bicol. Sinta kita ika, ako Bicol. Eto na ang inyong host for today. Isa sa mga premyadong reporters ng nangungunang himpilan ng radyo sa buong Kabikulan, DZGB-AM. Ladies and gentlemen, ang nag-iisang kulalapnit ng bayan, Mr. Al Armario. Ayos! Dahil ako nagkanta ta, gari nakareserban kanta kay Congressman Jill. Daod. Kay man, joke lang. Maray na hapon po, mga katribo. Kapagalon, maging artista di, mga kulugon sa mata, ang ilaw. Maray na hapon po sa Gabos. Ayan, okay. After mga 2 taon may kabanga siguro kan pandemya, naibalik po ang sa tuyang karantahan, urugmahan, asin tarabangan. Kaya pasalamat kita sa mahal na Diyos, parakpakanta po ang sa tuyang sadiri sa pagbabalik kan karantahan. Ayan. Pang-siyam na taon na ini, 9th season na. Ayan ang sa tuyang mga friends, napadagos, nagsuporta po sa karantahan. Dapat may partner ako digdi. Pero taon-taon kayo mahugot kita kay ka-partner. Pare, mabablo yung pagsulo, Anyway, sa tuya pong karantahan, ngunya na hapon, semifinals na po ini. Para sa grand finals, nagigibuhon duman sa Naga City. Taon-taon po ini napigigibo ka na Bicol bilang pakisumaro, asin debosyon taman kay mahal na ina. Grand finals po, duman iyang pigigibo sa Naga City. Kaya digdi po, ang semifinals. Taon-taon, madadangog tatabi, ang mga semifinalista sa 2 kategory, may adult category, may Pwede Pa Kami category. So, taon-taon po tabi yan. Diyan tamaaraman kung sisay ang pinakamatindi sa adult category and Pwede Pa Kami category.
na marepresentar po kan Albay duman sa Naga City. Kalaban niya sa mga iba pa pong probinsya digdi sa Kabikulan, duman na sinda magturuparan sa Grand Finals. Pero bago iyan tabi, sa tuyang karantahan, buksan ta muna. Dapat may pambukas, may abrilata. Kaya yaon tabi ang Provincial Coordinator, kanako Bicol, apodan tatabi, si paring Ray Calios. Maray na hapon, mga agaligaspi. Maray na hapon sa mga banwaan, mga bisita hali sa mga banwaan kang probinsya kan Albay. Yaon dyan ang grupo kang Putsan Ceramic Manufacturer Association Incorporated na mga exhibitors, mga kababayan ko sa tiwi. Maray na hapon po sa Tuya Gabos. Maray na hapon tabi sa satuyang mabuot ang Vice Chairman kang Committee on Appropriation sa Kongreso, Congressman, parakpakan tatabi, Congressman Attorney Jill Bongalon. Yaon man dyan so mga provincial coordinators, hali sa mga manlain-lain na probinsya para po personalmente na mahiling ninda kung gurano katitibay ang mga representante hali sa probinsya kan Albay na makakalaban kan mga representante man kang karantahan na ini nagigibohon duman po sa probinsya kan Camarinesor sa maabot na Setyembre, ikatulong Sabado po. Katakod kang selebrasyon ni Nuestra Señora de Peña Francia Festival. Pun po kang 2 taon na pandemic, day po nindo nadangog ang karantahan sa DCGB. Ngunyan, sunada dangog nindo kan mga nakaaging bulan poon kang pinuunan giraray ang karantahan. Ngunyan, personalmente po nindong madadangog ang mga boses kan mga matitibay na albayano na makikipaglaban duman po sa kompetisyon sa Naga. Kaya, yaon po ang satuyang mga horado, maray na hapon tabi sa Indo. Sinda po, ang matao ki pangpinaling kung sisay ang manggagana. Kaya sana sumanggagana dyan, may bantay kita digdi hali sa ibang probinsya, yaon si Raymond Prado, kang probinsya kang Camarines Norte. Ipahiling nindo na mas matibay kamo. Dapat makuata giraray kang probinsya kan Albay ang kampyonato. Parakpakanta kanakaaging taon, dahil man kami nagkampyon, pero talagang nagipaglaban, dikit ang laban. Ngunya nagtutubod ako na matitibay ang albayano. May mga maabot pang taon na pwedeng ipagpadagos ang programang ini, taarami. Dakulaon ini po na bagay sa satuyang mga kababayan na mga Bicolano. Tasaro sa mga advokasya kan ako Bicol, matawanan ki prioridad ang mga kababayan tang Bicolanong matitibay, matawanan ki tsansa na makipagkumpit sa manlain-lain na probinsya sa luwas ng Pilipinas, tanganing makaayon man kita duman sa nahihiling ta sa national television. Kaya good luck and mabuhay. Diyos maray na hapon giraray tabi sa Indo Gabos. Thank you so much. Aring Ray Calios, ang Provincial Coordinator po kan ako Bicol. Kari bagay man maging kapitan, ano, Kong Jill? Bagay? Yun na. Aring Ray, idiretso mo na yan sa imong mga platika, mga tugang. Ako tabi, ang nagpagibok, ang mga tinampo na yan. Ayos man. Anyway, tabi, yan ang pang-abrilata.
Taon-taon, manadawag tapaan, mensahe kan sa tuya mga bisita. And siyempre, may mga special kitang bisita ngayon na hapon. Pero bago yan, another intermission number. Ready na? Ang sa tuyang intermission number, hali sa musiko by Coach Love. Sige, o yan na. Para ganado kita. A secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah. Was strong, but she needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty in the moonlight overthrew you. She tied you to the kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah. Baby, I've been here before. I've seen this room and I've walked this floor. I used to live alone before I knew ya. Then I've seen your flag on the marble arch, and love is not a victory march. It's a golden Maybe there's a God above, but all I've ever learned from love was how they should somebody who outgrew ya. And it's not a cry that you hear at night. It's not somebody who's in the night. It's a cold and it's a broken hallelujah. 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 Hallelujah.
Thank you so much sa tuyang intermission number kay Coach Love. Talagang maasahan, ha? Ayan. Ang sa tuyang mga future singers kan Bicol Region. Ayan. Okay. Gusto ko talaga may partner. Kaya, thank you. Yaon tabi, ang sa kuyang magiging co-host ngunya na hapon. Parakpakan ta po ang program director mismo. Kaning programa ta ngunya na hapon, si Ate Sally Luces. Alright! Hep, hep! Hooray! Mahina, Tito Al! Hep, hep! Oh, ulitin natin. Hep, hep! Hooray! Hooray! Ayun, Tito Al! Parakpakan ta si Ate Sally Giraray. Ayan. Thank you so much. Kita mo na yan, Tito Al. Mas ano partner? Ah. Mas ganado baga pag may parakpak. Yes. Tawa ding talent fee. Pili ka na lang lugod parakpakan sa kuya na sa talent fee. Actually, Tito Al, Joke lang, oh. according to Kong Jill, ayon sa hindi mapagkakatiwala ang source, Oho. di talaga mapagkakatiwalaan. Ano daw? May TF ka po talaga, bibigay. Pinadala na ni Joke Sir lang. Glenn. Joke $500,000, ayaw mo? $500,000? Oh, $500,000 palakpakan! Sa bagay, ining formato. Alright, oo. Pero Tito Pwede Al, naman yun eh. wag ka na daw pumasok. Oh, tapos, Yun na yun. mabakasyon ako. Oo, bakasyon ka na. Anyway, dahil sa pag-live baga, medyo, Tito Al, nagkakaroon tayo ng mga technicalities, yung ito. Aha. Actually po, itong OKT natin, Urugmahan, Karantahan, Asin, Tarabangan, practice po talaga natin to Aha. for the regional grand finals. Yes, matindi sa Naga City, So ah. ngayon, syempre, dahil sa pag-live baga, Tito Al, live po tayo Aha. sa DZGB Online, sa Facebook. Ayun si Bonjing. DZGB News Online. Oo. Aha. At saka yung ating mga tech. Thank you so much po, Kuya, kahit medyo nasusungitan na kayo sa akin. Kasi medyo dapat baga, dire-diretso. Kasi, Tito Al, according to Kong Saldi, Oo. dapat pang world class ang ano natin, Oh, programa. syempre naman. Aha. Dapat alive na alive, di ba? Kasi sa regional grand finals, Tito Al, kaya dapat Aha. yung mga suot mo, ha? Yun na yan, Hindi no? pangkahon. Ah. Ha? Pwede naman Diba? yan. Ha? Oo, kasi ano tayo, barong Tagalog tayo, ha? Sa Naga. Oo. Kaya dapat Walang talaga, problema. yung mga pang-artistahin, kasi, di ba, tingnan mo. Tingnan Aha. nyo. Sa harap, Oh. piolo. Piolo. Oo, Tapos? piolo. Tumalikod ka. Talikod. Oh. Ano yan? Sino siya? Wag na Silong. lang. Wag na lang. Aram mo, maugmaon ako na siyang co-host ko. Nata, pumalpak man ako digdi, o pumalpak man kita. Di kita madagitan. Doon siya ang program director. Hindi ka papalpak dito, Aha. Al. Magagaling ang ating 9 mga... years na? Oo, Oh, 9 9 years years. na tayong nagtsatsagaan. Aha. Diba? Pinagtsatsagaan natin ang isa't isa. Yes. At saka, ano pala, Tito Al, would like to commend the voice behind Aha. the Ako Bicol. Don't forget. Oh, siyempre. Huwag Si mong kakalimutan. Paparod. Dahil Asan si itong Paparod? sanggang dikit ko to. Aha. Magkadikit ang bituka namin. Aha. Oo, syempre pa, lumayas na siya. Kapag Walang na- iba. Si Rod? Ewan ko. na? Oo, tama. Rod Perez. Rod Perez. Nasaan si Okay. Paring Rod? Umalis siya, nahiya. Ah, Pero siya nahiya. po talaga, kung wala talaga, hindi ito Matagal ko ng partner yan, si Rod. successful. Okay na ba yung ano natin? Kasi, alam mo pa, isa pa, Tito Al, hindi magiging successful ang event na to without To? our sponsors. Kaya okay na ba? Pwede na nating ipalabas. I-play natin ang mga sponsors. Yes, umiinit kasi. Kapag mainit ang venue, umiinit ang laptop natin. So ready na? Go, BDR. Is brought to you by Moringa Vita Coffee Mix. Mustansya para bida ang pamilya. Baby ko diapers. Frida napkin and panty liner. Musico by Coach Love. Jolly Beb's Kitchenette and Catering Services. Gardenia Bakeries Philippines. Tanchuling General Hospital. And former Ako Bicol Congressman Christopher Esco. Alright! Thank
you so much po sa ating mga sponsors. Pag-una po, labaon. Haliputon man sa napala. Pinaisig ko lang actually yan, Tito Al. Siyempre, Summarize na. alam mo The best. naman na, may mga sound, may mga pa-effect tayo. Kasi pag wala nun, hindi magiging di ba? Ayos Pagka- talaga ang program director Oo, natin. kailangan may mga mystery tayo kasi nga, practice nga. Practice pa lang yan, ha? Sa Practice regional pa lang. grand finals po, huwag kayong mag-alala yung mga sponsors natin. Bigyan nyo ako ng mga babasahin para mas mahaba-haba. Anyway, Okay. Tito Al, ang susunod na speaker natin. Speaker, ang satuya pong special na bisita ko niya na hapon. Ang Yes. satuya man na amigo, Aha, dating congressman. correct. Ah? At napakagalante. At siguro, balita ako balita ko lang Balita mo lang ba? Balita ko lang. Oh, hindi ba yung totoo? Babalik na congressman. Babalik saan? Saan ba babalik? I think sa second district yata. Saang Natagadig second di siya, district? Saan second district? Second yan? district. Ang second Okay. district is Rapu-Rapu, Manito, Kamalig. Daraga, Kamalig, Legazpi City. Oh, ano Lima. pa? Lima. Di ba? Oo. So? Taday pa man support district. Takon so fourth district, si Kong Lee. Duman sa Oo, fourth tama. district. Si Kong Lee Aha. ang magiging, ang congressman ng 4th District. So ngayon, Anyway, ang sa tuyang special na bisita ngayon na hapon tabi, aha, amigo taman, negosyanteng pilantropo, sabi ka Correct. ni ba? Aha. Pero maasahan, simpleng lalaki, opo. si former Congressman Christopher Quito Co. Alright. Ayan, nakikita tayo sa Facebook. Kaya si Oo, simple Kong lang, Kito ay naka-short lang yan, umaakyat. ha? Naka-shorts lang May talaga hiling nga ni Kong. magchinelas. Alright, Kong. Maray na hapon po sa Taga Legazpi, sa second district. Aram nindo, dapat 11 years na ining karantahan, kaso na-COVID baga, 2 years. Kaya napahingado kin 2 taon. Para di ko na pagparapalo, yun na nga ning tumudo na ang karantahan digdi. Aram nindo, nagakantaman ako, kaya lang di ako pwede digdita. Pig-reject ako kan sa kuyang maestro, si Jason. Iyo po ang nagtuturo sa mo sa choir, sa Fatima. Pero na, mga 30 years na po ako nagkakanta, pero di niya ako papabuelo. Tamaluya pa da ako. Kaning maging marayan sa tuyang tumudo ang mga singer, madagdag akong 5,000 para maging lalong ibugas o boses talaga. O practice. Okay, salamat Giraray sa pag-imbitar sa Kuya Digdi, sa mga taga 2nd District. Salamat po. Thank you so much. Alright, thank you so much, Kong. Kitang mo na yan, Kong, Tito Al. ha? May dagdag na ng 5 million. Oh. Minus 0,000. Imagine mo yan, Oh, 5,000 pa lang. Talagang pilantropo talaga si Kong. Amigo. Actually, Tito Al, bako lang naman cash ang binibigay ni Kong Ay, Kito. oo. Oo, kasi nung nag-caravan, Tarabangan Caravan sa Anislag, Daraga, Aha. last month, Mhm. siyang nagpakaon sa mga staff, sa mga doctors, gabos na volunteers. Balita So, ko nga ni sa mga gadan baga. Aha. Si Kong Nagbibisita. Christopher. Nagbisita na man Buti na lang, siyempre. so mga gadan, Oo, dahil kaya nga ni, nagbibisita kay Kong. sa barangay na ibang barangay, pigilista na sa mga Oo. magkagadanon. Naka-line up na. Nagka-reserve na. Binilista na pala. So, pag medyo magpalista na kita, tagiti pa sana, may relief ka na. May burial assistant. Tiga kalintura ka, pipakremate ka na. May burial assistance Oo, na may sa burial Cobigol. assistance Igwa pa to. kay Congressman ko. Alright. So, Alright. Oo. Tito Al, dahil na pagparapatagalon ta. Oh, siyempre. Siyempre, aram mo, ining sarutang speaker, sarut manining congressman. Ah. Medyo nangangatog-ngatog pa lang ang tuhod. Ang tuhod, Oo, ngata. Siyempre. Ay, iyo, bagong Oo, kasal. Oo. Bagong kasal. Oo, siyempre. Oo. Kaya, siyempre, May hangover pa. Tuhod sa kalalakaw. nagkaigwang post-wedding celebration ka sa hapon. Hindi ka naka-attend. Kuwan kaya, may previous commitment na piga. Alright. Sige. Di bale, sa Babawi susunod. na lang ako kay Babawi Congressman. na lang kayo kay Kong Jill pag Aha. golden anniversary ninda. Mag-attend ka na. Aha. Golden. So, golden. Ano kaya kung Golden? ano ka pa yan? Nasaan ka na kaya? Buhay pa Kan? daw kita. Kung yaong kapatid niyo, nasa Kalawakan ka na. So, Tito Anyway. Al, introduce mo na. Ang Tapunan sa mo tuya na. tabing
masunod na mataunin mensahe para sa tuyang kaugmaan niya ngayon hapon. Dahil iba po, ang Congressman Kanako Bicol, Congressman Attorney Jill Bungalon. Congressman Jill Bongalon. Hey, thank you, Padingal, Ate Sally. Maray na hapon sa Gabos. Good afternoon. Kaway-kaway dyan. Okay pa? Anyway, sa Giraray, maray na hapon po sa Gabos. Bago tapo po na nini, palakpakan ta Gabos ng mga contestants. Tanganing mabus ang sayda pong confidence. Ano po? So, say yes to Bicol Pride. Ayan ang samuya pong advokasya kung nata ang siring na aktibidad pinagkukondusir po kan Ako Bicol Party List sa laog po ning 9 na taon. And magayon na igwa kita ning sarong araw kaning aktibidad dahil aside duman sa satuyang mga programa, mga proyekto na nakakatabang sa mga kasaradayan, at least nahahasa ta. As in natatawan tanin avenue, ini pong ang satuyang mga Bicolano talents. And that is why ang Ako Bicol Party List together with Congressman Zaldico, talagang very supportive sa mga arog po kayong mga aktibidades. And of course, kampanahon po ni Congressman Christopher Ko nasaro sa mga sponsor ta sa Ngunyanal daw. Palakpakan niya to si Congressman Ko. Anyway, sa mga judges ta, palakpakan niya to. Salamat po sa pagtaonin oras. Sana makapag-producer kita, as in makapili kita ning maray na contestant nata. Dahil yaon dyan ang provincial coordinator kan Camarines Norte. Kaya nangangalas ako kay Raymond, kung nga ta nag-aatindir digdi, siya po ang provincial coordinator kang Ako Bicol sa Camarines Norte because 2 years na po sinda na nakukuha nindaan sa pong kampyonato sa Orogmahan, Karantahan, Asin, Tarbangan. And of course, dahil man mapaho dyan ang probinsya kang Albay. Di ba? Tama? So sana sa Gabos po ng mga contestants, ngunyan pong hapon na ini, all the best and good luck. And sana, ngunyan na taon, i-claim ta, ipahiling ta sa Gabos, bako sa mga pagtaraid ng mga probinsya, kundi sa mabilog na Pilipinas, na igwa ning ikapahiling ang mga Albayanos pag-abot sa pagkanta. Ako dahil na po ako makanta, ini po ang talento na wara ako. Ano? Tama na ako magtaram, day sana na magkanta. Anyway, so magayon na igwa kita ning aktibidad na arog kani dahil nakakataw kita ning oportunidad as in avenue sa mga Bicolano talents. At magayon na sa laog ning 9 na taon, naging successful po ang Orogmahan, Karantahan, Asin, Tarbangan dahil nagkaigwa na po ning kadakol na success story. So mga nanggarana, so mga naging contestants, nagkaigwa sindaning confidence, asin kusog na buot, na may pamalas ang sa dapon talento pag-abot sa pagkanta, duman sa mga mas darakula pang mga contest. And that is why Ako Bicol Party List, Congressman Zaldico will continue to support this kind of activities because we need to prove to the whole nation that Albay and Bicol region is home of talented Bicolanos. So sa Giraray po, good luck, mabalos, as in mabuhay ang mga talento ka mga Bicolanos. Salamat. Thank you so much. Right, thank you so much. Congressman Attorney Jill Bungalon. Ayan. Okay. Sabi ni Congressman, kadakol na naging successful sa Karantahan. True. O ang latest baga si Mariel. Yes, Mariel Mariel Reyes. O hali po si Mariel digdi Season sa Ako 7. Bicol. O nganyan, bago sa tuyang contest proper, saro sa mga naging successful sa Yes. Karantahan. Naging first runner-up First kang runner-up. regional grand finals kang special edition. Aha. Last year yan, Tito Al. Yes. So, And ngunyan, saro siya sa mga urado niya to. Sa Hurado. Okay. Aha. Matao muna nin intermission number sa satuyang ngunyan na hapon. Yes. Para pagkantatabi, ang satuyang naging first runner-up, Si- way back, anong year? Last year lang. Last year. lang siya. Sa special Aha. edition. Special edition. Si aha. Mr. Carlo Cleofe of Tiwi. From Tiwi po si Albay. Carlo. Okay.
din naninira sa'yo. Pansin din naninira sa'yo. Huwag mong pansin din naninira sa'yo. Huwag mong pansin din naninira sa'yo. Basta't alam mo lang tama ang ginagawa mo. Huwag mong isipin, huwag mong dibdibin. Kung papatulan mo, lalo ka lang aasarin. No si balasi. Sino ba sila? No si balasi. Sino ba sila? Talagang ganyan, wag mo lang patulan. Wala lang magawa kaya sila'y nagkakaganyan. Oh, no si palasi. Sino ba sila? No si balasi. Sino ba sila? No si balasi. Sino ba sila? No si balasi. Sino ba? Sino ba sila? Sino ba sila? Carlo Cleofe, parakpakan po. Bida ang pamilya, Baby Ko Diapers, Frida Napkin and Panty Liner, Musiko by Coach Love, Jolly Babs Kitchenette and Catering Services, Gardenia Bakeries Philippines, Tanchuling General Hospital, and former Ako Bicol Congressman Christopher Esco. Urugmahan, Karantahan, Asintarabangan, Semi-Final Round, Season 9 is brought to you by Moringa Vita, Coffee Mix, Mustansya, para bida ang pamilya, Baby Ko Diapers, Frida Napkin and Panty Liner, Musiko by Coach Love, Jolly Babs Kitchenette and Catering Services, Gardenia Bakeries Philippines, Tanchuling General Hospital, and former Ako Bicol Congressman Christopher Esco. Alright! Thank you. Naman. Doble-doble ha. Dapat doble-doble yung ating mga sponsors dyan. Bekenemen. Alright? Tito Al. Ito na. Oo. Menos kasi boses, kaya pinapa-voice over natin. So, eto na. Contest proper na talaga tayo. Eto na talaga, Tito Al. Totoo Eto na po. Okay. Criteria for judging. Criteria. Go. Yan ang hirap sa live. Oo, yan talagang mahirap sa live. Kaya nagkakaroon na sobrang init kasi dito sa atin. So kaya gano'n, nagkakaroon ng ano tayo. So hindi talaga. Okay. Tito Al, kaya mo na yan basahin? Voice quality, 40%.
Voice projection, 20%. Stage presence, 20%. Audience impact, 20%. Total of 100%. Okay, tamo? Ano yung man sana si Rod Para Perez, ka man ano? sana palan, DJ. Si Rod Perez, Oo, pwede na palan. Pero maski live. Kaya actually, Tito Al, piga ano lang natin yung ating mga boses. Piga Kasi reserva diba, may mga pang rematic ka mamaya. Pakinggan nyo po, abangan nyo po si Tito Al. Alright, kaya na ba? Bago tayo introduction of the judges. Okay? Nag-prepare talaga kami, kaya ganyan talaga yan pag live. So Okay kaya na? na. Sige, go! English graduate of Akit. Our first judge is an AB English graduate of Ateneo Dinaga University, the Information Officer 2 of the Department of Agriculture, former music teacher of Mater Salutis College Seminary, Events Director of Embarcadero de Legazpi, Vocal Coach of Pacific Idol, Choir Trainer of DPWH, PPA, BRTTH, BDO, PS Bank, Himig Choir, Filipino-Chinese Music Ministry, Sunshine International School, Washington International School, BU Graduate School, DENR, and Lay Coordinator of Diocesan Subcommission on Sacred Music, composer of the song Always With You, recorded in Thailand with Spanish and Thai translations, school hymns of Bicol Regional Science High School, Ligao City, SL Technological College, and PEP School, Legazpi City, the music and vocal arranger of Santo Domingo Albay Hymn and Neda Hymn. Please welcome Mr. Jason Gonzalez. Our second judge is a Bicol University BS Entrepreneur graduate, former member of Bicol University Pulangi Campus, Chorale and Dance Troupe, the floor director of Miss Tourism Beauty of Asia 2018, an international pageant, the assistant director of Mutianang Palawan 2018, held at Puerto Princesa, Palawan, a singer, dancer, choreographer, dance fitness trainer, and event host, currently serving as Barangay Kagawad at Lidong Pulangi Albay, broadcaster and DJ at Radyo Pulangi 102.7 FM. Ladies and gentlemen, the pride of Pulangi, Mr. Danrick, DJ Danrick Belgrado Capuz. Our third judge is the owner of Musico by Coach Love, Musico Piano, Ukulele, Guitar and Voice Coach Trainer, Vanderpool Christian Academy School in Ligao City, Guitar and Voice Coach, Drum and Lyre Corps Trainer on selected schools in the province of Albay. From 1999 to 2000, Magayon and Ibalong Festival Grand Champion Singing Contest. 2000, Patiribayan sa Ligao Grand Champion Singing Contest. 2003, Bar 101 Diva Grand Champion Singing Contest and a well-known lead vocalist of local bands in Albay. Please help me welcome Coach Love, Jubail Rodriguez Reynancia. Our fourth judge is a freelance event singer, Alinao Singing Contest 2018 champion, Parong Bermuda Resort Amateur Singing Contest in 2021 champion, LCC Supermarket Got Talent 2021 Grand Champion, LCC All Employees Got Talent 2021 Grand Champion, Pulangi Online Singing Idol 2021 First Placer, Champion at the Battle of the Champions 2022 Lagunoy, Camarines Sur, Tawag ng Tanghalan sa Suman Festival 2022 Tagas Daraga Albay, Champion. 2022 Bisa and Scene Production, the ultimate singing idol of Albay, Champion. Urugmahan, Karantahan, Asintarabangan 2022 Regional Grand Finals Albay Representative, first runner-up, one of the contenders of GMA 7's Itbulagas Backlash 2018. Please welcome Mr. Carlo Istilioso Cleofe. Our next judge is a very well-known voice coach, former member of the UP Singing Ambassadors Choir, the concert producer behind the big shows of Ray Valera, Lani Misalucha, Jose Marichan, J.K. Labajo, and Miss Jamie Rivera. Ladies and gentlemen, please welcome the chairman of the board, Miss Charis Sanchez Bunrial. Thank you so much.
Alright. Matindi. matindi ho na mga introduction. Gulat na kayo, no? judges, ha? Kita nyo? Okay, acknowledge na si Yes. sa tuyang special na bisita. May nag-abot Our na bago, ha? Executive Director. Executive Director po ng Ako Bicol, Congressman, Pido Attorney Garbin. Pido Garbin Jr. Alright, thank Welcome, you, Tol. sir. Okay. Mamaya, hingin Oo, natin mamaya. ang message, ano? Kasi dire-diretso na tayo, Tito Al. Kasi Unang alam tana. ko, ano na Sinda, naiinip na eh. Naiinip Oo. na. So, contest proper na tayo. So, Eto na. ready na para kasi dire-diretso na. Eto na, tatawagin na natin. Sa Siya pwede po- pa kami category? Siya ang first time pass audition tawag ng tanghalan 2018. Karangahan Magayon Festival 2002, first runner-up. Okay. Ayan. First runner-up singing driver motorcade first place from Bigaa, Legazpi City. 44 Mayroon years old. Meron pa ba? Mayroon pa. 2003 kaugmahan sa Albay, first place. 2006 singing waiter, Waiter sa Peñaranda, second place. 2008 Makandang Kastilyong Buhangin. Inabot mo na ini, Ate Sally? Kastilyong Buhangin. Basil Valdez. Medyo, oo. Alam ko yan. Kastilyong Buhangin. Kita, inabot Oo. Parang napanood ko pa ang pelikula niyan. Ha? Si Fernando Poe Jr. and Kastilyong si Buhangin Vilma pala. Santos. Talaga, tumatanda na. Ayan. Kaya, ayun na. Para lang Talaga yan, ha? naman. Parang So- pagkatatabi yan sa tuyang first semifinalist from Bigaa, Legazpi City, si Raymondo Miranda Jr. Parakpakan naman sa mga taga-Bigaa. Kadakol fans, mga taga-Bigaa. Ayan. Ayan. So ano, ready ka na? Ready na po? Oo. Ready na. Diretso na natin, Tito Al. Ipakilala mo uli kasi nandiyan na siya sa stage. Kiraray tabi sa kuyang pinapamidbid ang sa tuyang first semifinalist sa pwede pa kami category from Bigaa, Legazpi City, Raymondo Miranda Jr. sa iyang Kastilyong Buhangin. Minsan ako'y nakahambing sa isang kastilyong buhangin. Sa dalupukan, huwag di masaling guguho sa ihip ng hangin. Ang alon ng balik pagmamahal ang siyang kalaban niyang mortal. Kapag dalampa, sigay na hagan, ang kastilyo ay nabubuhay. Kaya't bago natin bigkasin ang pagsintang sumpa sa minumutya, sa diwa't gawa, pagkaisipin natin kung pag-ibig ay wagas. Kahit pa magsanga ng landas, minsan dalawang puso'y nagsumpaan, pag-ibig na walang hanggang. Sumpang kastilyong buhangin pala, pag-ibig na pansamantala. Kaya't bago natin bigkasin ang pagsintang sumpa sa minumutya, sa diwa't gawa, pagkaisipin natin kung pag-ibig ay wagas. Kahit po magsanga ng landas, minsan dalawang puso'y nagsumpaan, pag-ibig na
walang hanggang. Sumpang kastilyong buhangin pala, pansamantala, luwang dala. Yan ang pag-ibig na nangyayari sa akin. Gumuhong kastilyong buhangin. Raymondo Miranda Jr., thank you so much. Alright. Kastilyong Buhangin. Kaya mo yun, Tito Al? Aha. Kaya mo ba? Kastilyong Buhangin. So wag na, magsemento ka na lang. mamaya. Alright. Our next contestant. Ang sa tuya pong second contestant o semi-finalist Yes. from Grand Legazpi, champion. maduman naman kita sa Pulangi. Grand champion, Singing champion. Idol, Rektahan, Online TV, Ginubatan Albay, 2023. Daddy 44. Singer of 40. Pulangi Albay. Ayan, Ayan. wala mo yan, wala yan. Okay. 44 years old, And? pati edad. 44 years Talagang old. nandyan ang edad niya. Oo. Makantang Paano. Ayan, alam mo yan, paano? Paano nga? Pilita Corrales yan. Hindi ko alam. Paano nga? Paano kung wala ka na? Hindi ko alam yun Paano? Yung pala yun. Paano? Paano na Ina talaga? lang si Kung Jill, kung aram na yun si Kung Pido. Paano? kung wala Paano na kung wala ang Ako Bicol? Si Congressman Zaldico, si Congressman Jill Bongalon, si Kong Pido Yes. Garbin, si Kong Christopher Ko. Kung paano? Kung paano. Paano, di ba? Okay. Okay. Bago pa yan, bago natin tawagan Tito Al, pasalamatan natin ang Ayala Malls. Ayala, Legazpi. siyempre. Thank you so much. Parakpakan naman para sa mga taga-Ayala Malls. Yes. Thank you so much sa security, sa maintenance, lahat po sa free. Ito, libre. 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 Walang binayaran. Alright? Okay. So, Tito Al, tawagin mo na. Panduang contestant, hali sa Pulangi Albay, makantang Paano by Pilita Corrales, ang original Correct. na nagkanta kayan. Para pakanta po si Mr. Elvis Oliva. Tito Al. Go. Paano kung wala ka na? Paano ba ang mag-isa? Mula nang makasama ka, kung paano'y limot ko na. Paano ang pag-ibig ko kung di rin lang laan sa'yo ang buhay ng ating mundo? Di ko alam kung paano bago ka lumisan. Sana'y maturuan mo na iwasan ang bawat nakasanayan ko at limutin na ang maghintay lagi sa'yo. Paano ba ito? O kahit kaming bagay na hindi ko na alam, tulad ng lumuha at sa'yo ay magdamdam. Dahil naniwalang labis mo akong mahal, laman ng bawat mong dasal. Paanong aking gagawin kung di mo na ako pansin? Kung ito man ay panaginip din, paano
Paano ba ang magising bago ka lumisan? Sana'y maturuan mo na iwasan ang bawat nakasandayan ko at limutin na ang maghintay lagi sa'yo. Paano ba ito? O kahit daming bagay na hindi ko na alam, tulad ng lumuha at sa'yo ay magdamdam, dahil naniwalang labis mo akong mahal, laman ang bawat mong dasal. Paano ba aking mahal? Paano ba mahal? Thank you. Alright. Kaya Paano mo nga? Yun pala yun, Tito Al. Paano na mahal? Ayos. Okay. Okay, next contestant na tayo, Tito Al. Last contestant Oh, sa last. Pwede Ba Kami category. So, eto, malayo siya, pakakaprint. Sinasabi ko talaga, kaya, malayo pakakaprint. Anyway, DZBC DZGB? Hindi. Sige. DZGB Grand Regional Regional Champion. 1992. Okay. 1992. 1992. Nagpupulpuan Virac Catanduanes. pa sana ako sa radyo kaya, 1992. Okay. So, ilang years ka na sa radyo? 32. Alright. Virac Catanduanes Katandongan Festival, Grand Champion? DZBC Radyo ng Bayan Virac Catanduanes 1993 Champion. Taga Virac Catanduanes. Nagdayo lang garo sa Virac. Nagdayo. Pero ang address, San Antonio, Tabaco City. Balyuhon man. 51 years old. Nakalagay pa dito, birthday. Aha. July 27, 1972. Kaka-birthday pa lang. Siyempre, lahat ng sinulat ninyo, babasahin namin Diba? Sayang! Nag-effort kayo, kaya dapat binabasa. Binabasa. So, ano ang kakantahin Okay. dito, Al? Ang kakantaon niya, pakadangog ko kayo Ano to? Inagrangay. Inagrangay. Ano ba sa Tagalog ang inagrangay? Bicol to Diba? Inagrangay? Hinaing. Yun. Hinaing. Sa English, Ang paguna ko, aray, sa English, Tito Al. Inagrangay? Oo. Daday, mapatapang daw kita sa... Never mind. Never Sige mind. na, Tito Al. Anyway, makantang Inagrangay, taga San Antonio, Tabaco City. Paragpaganta po si Augusto Buban. Inagrangay. Kung madadangog mo man inis akong inagrangay, dumdumon mo sa kunmagadan, ika ang namumuhan, ngunyan ang sa kong buhay. Paano kapungawan, lalo kong narurumduman si pag-iba-ibahan. Kaya ang hagad ko sa imo, dain ang lingawan, ang satuyang pagkaminutan. Itanong mo sa dagan, ini
ining sakong inagrangay. Rumdumon mo sa kunmagadan, ikaw ang namumutan. Kaya ang hagad ko sa imo, dainanggad lingawan ang sakuyang pagkaminutan. Itanong mo sa dagan, ining sakong inagrangay. Rumdumon mo sa kunmagadan, ikaw ang namumutan. Rumdumon mo sa kunmagadan, ikaw ang namumutan. Ito pala. Ito pala nang inagrangay. Aha. Wala. Ayun. Maluya. Inagrangay. Ito pala ng inagrangay, Tito Al. So, ayun. Dangugunta nagrangay kan mga horado ta. Oo. Kaya, request ulit natin. Oo. Invite Yung ka muna yung tulutang mga contestants. Para Contestants, sa pwede para sa pa kami. comment. Ang pwede pa kami, Tito Al, above 40 years old. Yes. So, ayan ang pwede pa basta kami. kaya So, pa daw 99 years old. Basta kaya pa. Basta kaya so, pa. pakinggan natin si Sir Jason Gonzalez para sa kanyang comment sa tatlo nating contestants. Kasi alam nyo po, bakit nagpapa-comment tayo, Tito Al? Aha. Kasi nga, practice baga to, practice natin to. Para sa Regional Grand Finals, wala nang magko-comment na judges. Kasi dapat alam nyo na. So, perfect nyo na. So, pakinggan natin ang ating judge na si Sir Jason Gonzalez. Okay, good afternoon, contestants. First and foremost, congratulations that you made this far. So, comment. Yan. Comment. Kay Raimundo Marinda. Tama? Okay, kay Raimundo Marinda. Very good ang song choice mo. Bagay na bagay sa boses mo. Okay. But, My butt. di mo lang naabot ng tama sa mga high tones, sa mga high notes, which is very crucial when it comes to contests. Maybe because baka di ka nakapag-vocalize, kasi yaon pa din, yaon sa potential, yaon sa skill mo to reach that note. Pero I guess, dahil di ka masyado nakapag-vocalize, kaya gabus itong note na ito, pirming kulang, pirming flat duman sa high notes. But the rest of the songs, bagay na bagay ito sa imo. So in case, ika ang mapili, you have to master that skill na maabot ang mga high notes. Because that is very important when it comes to contest. And always check the criteria kung ang skill mo naga-fall duman sa criteria. You can ask your friends to judge you habang ka nag-practice para aram mo din kung saan ang strong points mo and low notes mo, low points mo po. Okay, second contestant kay Elvis Oliva. Pag-una ko Elvis Presley ang kakantawan mo sa Purmao bukas na. Okay. Second contestant may problema ka sa timing. I don't know if it's the problem of the accompanist or the singer. But I'm telling you, dakulang bagay pagsala ka sa timing. Iya? Lagot ka, Junior. Okay. Second, medyo distracting. Sir Elvis, you have to listen to me, okay? You have to lessen your movement because it's so exaggerated to the point na distracting siya sa ano po,
you have to lessen your movement. And then, when you are performing, you don't have to interpret every word literally. When you say one, di mo man kayo po isabi sa mo, arami man ang itsura kan one. Yeah. When you say you're in love, you don't have to put your hand on your heart kasi arami din yan. So, baka pwedeng i-lessen ta ang mga movements ta. Kasi baka ma-distract ang mga judges and it might affect your singing also. Because too much movement might exhaust you in performing. Okay? Okay ka lang po? Okay. Yeah. Sa third performer ta, si Sir Augusto Bubat. Wait, I would like to commend you for singing a Bicol song. Very good. And then, bagay na bagay so kanta sa imo. And then, what else? So mga hagod mo, magayon na maray. Good luck na lang sa gabos ng contestants mo nga. And I hope you have to think ng samuyang pag-comment. They are constructive. So baka pwedeng hindi pagraot ng buti yan, ha? Okay, baka siya ipakulam nindo kami. Anyway, thank you very much pala na ako, Bicol, for having us as your judges. And then, congratulations also. And good luck. Okay. Yes. Dagugun naman si Sir Jason. si Teacher Love para sa kanyang comment. Okay, good afternoon sa Indoga Boss. Once again, thank you so much sa pag-invite today ako, Bicol. And para po sa tatuya, sa contestant number 1, si Sir Raimundo P. Marinda. So far, the voice quality is there. But, ayun nga, some of the notes didn't gusto ko yung sabi ni Sir Jason, doon nga sa akin, sa school namin, talaga sa vocal training is the proper warm-up before you start. Bako lang sa proper warm-up na vocalization, it's better to have a warm-up with your whole body. Para yung buong, when we are singing, the muscle yung importante. Maging relax siya. Pag na-relax siya, marirelease pa properly diaphragm yung pag-release ng boses, di ba? So, dun lang. Siguro, nagkaganon siya, sir. Parang na-tense. Siyempre, hindi matatanggal sa atin yung kaba. Pero, before sana nag-start, parang maghanap ka muna ng comfort zone mo dito sa loob na to. Kaya sometimes advantage yung maaga tayo nandito na sa kung saan gaganapin yung timpalak para makarelax tayo. The more you relax, na naka-warm up ka pa with your whole body, breathing exercise, vocalization, basic, okay, yung drills, you can do it. Pamparelax siya ng buong muscle, that's how you can release properly your voice. Pero so far, so good. Lahat naman kayo para sa akin, you have the great voice. Okay? Song choice, you have an it, pero yun lang, may konting kaba lang. Yun lang nakita ko, na-tense na pressured, and excitement, I know. Pero congratulations, sir. Hope, marami pa, pero thank you so much din sa join, and congratulations. Okay, kay Sir Elvis Oliva. Si Sir Elvis naman, so far, so good. You have the power. Yung belting ng boses mo, very good. Yung movements din. Okay? Reminder din, every time competitions, it's better to release yung boses ang papakita, hindi yung movements. Okay? It depends on the musical event kung ano yung gagawin nyo. Okay? Pag competition, tandaan lang natin, steady lang tayo sa center. Ang importante, how you release your voice properly sa song. Pero so far, so good. Ang ganda ni Sir. Congratulations. And next, sa ating contestant number 3, si Sir Augusto Buban. Si Sir Augusto, ito nga, sabi ko sa kanila, ito na nga, kita-kita ko na to eh. Bata pa ako. Mama ko pa yata nagja-judge sa DCGB. Sabi ko, si Sir to, parang baby pa ako noon, may sipon pa ako digdi. Pero si Sir naman, I love your diaphragm. Hindi siya nagbabago. The voice, yung boses na really diaphragm. Kasi once you say diaphragm ang boses ng singer, it's so very cool to the ears. And very nice. Except for the part lang dun, may parang papasok ka dun sa And then ang ganda kasi Bicol, nakaka-touch. Oy. I love your song. Song choice. It's so very, very, para sa akin, ginto. Bibihira kantahin ang Bicol songs.
And I'm so happy to have this Ako Bicol na karantahan kasi nabibigyan buhay ang kanta ka mga Bicolano. Iyo na inyuragod. So, congratulations, sir. Thank you so much. So, sa inyong tatlo, congratulations. Keep it up. Walang tumatanda sa pagkanta, di ba? And tingnan mo naman yan mga kasama natin. Hindi yan tumatanda. Di ba, Kuya Al? Hindi. Kamo kumakanta yan eh. O, di ba? So, once again, thank you so much and congratulations and God bless. Thank you. Alright, thank you so much, Teacher Love. Tawagin natin si DJ Danrick Last for his comment. comment. Last comment na po. Okay, good afternoon, ladies and gentlemen. And of course, I would like to say thank you sa Ako Bicol Party List for having me here. Okay, since naubos na ng ating mga judges yung mga comment, siguro dadagdagan ko na lang based sa aking na-observe kanina. Sa contestant number 1 naman, napansin ko lang, maganda yung boses mo and then siguro nasobrahan ka lang siguro sa practice. Medyo sa pag na-hit mo na yung high note, nagka-crack na yung voice. And then, ang aralan din po natin ang ating eye-to-eye contact sa ating audience para makuha mo sila. So far, the overall performance, okay naman po siya. Contestant number 2, si Mr. Elvis Oliva. The outfit is very good. Very, very matanda talaga, very retro. I love the outfit. Kasi one thing kasi, kapag ikaw ang nagja-judge, I mean, kapag nagka-contest ka, dapat, you have to be aware sa outfit mo. I commend that. And of course, the quality of the voice, okay yung voice. And syempre, napansin ko rin po, contestant number 2, yung sa may patapos na yung song, medyo nauuna ka na. Siguro pag-aralan siguro natin yung timing. Overall, perfect. And of course, contestant number 3, Mr. Agustus Buban. Hello, sir. I like your outfit. Ayan. Yeah. Ilang taon ka na po, tatay? 51. Grabe, no? Grabe pa yung boses natin. Clear na clear pa rin. Kasing clear ng crystal clear. And na-appreciate ko kanina, paglabas mo kanina, sabi ko, ay, bongga pinaghandaan. Nakapag-foundation. Sabi ko, clear. Sabi ko, ang ganda. Tapos, nakita ko yung performance. Okay naman yung performance natin. And, so far, overall, okay naman po yung performance mo. Kung sino man po ang manalo sa inyo, good luck. Good luck po kung sino po ang makakapasok sa Grand Finals. Once again, palakpakan po natin ang tatlong contestant ng Ako Bicol. Thank you so much. Thank you so Alright, much. thank you so much. So ayan, narinig na natin, Tito Al, ang mga Comments? komento ng ating mga hurado. Ganito, di ba nagbigay si Congressman ng 5,000 si Kong Kito? Sabi ko, we have to be fair. Hindi lang isang category ang bibigyan natin. So, hatiin natin. Ibibigay yon sa winner. May dagdag so, pala, may dagdag. Ito. Oo. Mamaya. Aside from, flash mo uli yung natin, yung premyo natin. So, sa pwede pa kami, ang consolation prize po, makakatanggap ng, asana, yung kodigo Consolation natin. prize. Is 1,000 pesos. Winner po, 2,500 plus 2,500 from former Congressman Christopher Kitoko. Tito Ayan. Al, ikaw na. Junior, ready? Eto na. Ang labanan kan Tabaco City, Legazpi City, and Pulangi. Aha. I-announce na natin. Ang winner, nakakuha 93.58%. Okay, 93.58%. Nagkantang Inagrangay, Mr. Augusto Buban. Congratulations. Ito yung additional. May additional pa. Yung consolation prize nila, pakibigay. Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako